Hi guys, and welcome to another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Mocha Angel Cake. And here are the following ingredients. Kakailanganin natin ng 10-inch tube pan, spatula, hand mixer, strainer, and a bowl. Ang ating first step, magpe-preheat na tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. And then dito sa ating bowl, isi-sift natin yung ating cocoa powder para wala tayong lumps. Yung ating cake flour, yung salt, yung ating yung coffee powder. Then haluin lang natin to. Halong-halo ito. Yan. Kailangan halong-halo ito. Na pagtapos nating mahalo, we'll set this aside. Ang ating next step, itong ating egg whites, kailangan nasa room temperature lang siya. I-add natin yung cream of tartar. At i-whisk natin to, ibibit natin to on medium speed. Hanggang sa bumula lang. Mabula na yung ating egg whites, slowly add natin yung ating sugar. 1 tablespoon at a time at pwede na natin itong increase sa high speed. Malamig sa kitchen nyo, like ngayon dito sa amin, malamig. Itong ating bowl ng aking egg whites, binabad ko lang siya sa warm water. Kasi mas magandang umalsa ang ating egg whites kung nasa room temperature lang ito. Tingnan lang natin ng pag-add ng sugar hanggang makonsume natin to. Okay, nasa last portion na ako ng sugar. And kukontinue lang natin itong i-beat on high speed hanggang maging stiff peak. And paano natin malalaman kung tayo nasa stiff peak na? Mararamdaman nyo din, mabigat na yung ikot ng ating whisk. And then pag inangat nyo siya, ayun, tayong-tayo. Pati na rin yung nandito sa ating whisk. This one is ready. So, magpuproceed tayo sa ating next step. Ating egg whites, maglagay na tayo ng about 2 teaspoon ng vanilla. At yung ating dry ingredients, ilalagay natin in 3 portions. Huwag natin biglain. Then, i-fold natin to. Ayan. Cut and fold method. Kunin natin yung nasa gilid. Do not overmix this para mawawala o madi-deflate yung ating inintroduce na air sa ating egg whites kung i-overmix nito. Pwede na natin i-add yung iba pang and again, cut and fold. Medyo may katagalan lang ito. Tiyaga lang.
walang buo-buong dry ingredients doon at sa ating egg whites. Add ko na yung last portion ng ating dry ingredients. And again, continue folding. Make sure na makuha nyo rin yung ilalim. Baka meron pang naiwan na dry ingredients. So, sa tingin ko, nakuha ko na lahat. Wala na akong makitang trace ng dry ingredients. Yan. This one is ready. Kunin natin itong ating tube pan. Hindi natin ito lalagyan ng oil or butter. Transfer na natin. Lang natin. Kunin ko lang yung spatula ko para mas madali natin i-level. Pati nasa gilid kunin natin. Natin ito nile-level para pantay ang luto. Hindi naman dahil sa kailangan smooth yung ibabaw. Kulang tayo ng tissue. Kulang natin itong nasa gilid. At yun nandito sa gitna. Takin lang natin para matanggal yung air na nag-trap. This one is ready. Ibe-bake natin to for 45 to 50 minutes. Tignan na lang natin mamaya using a stick test. After 45 minutes, ayan, luto na yung ating mocha angel cake. Yan, meron akong 3 lata dyan na magkakasame size. Tataob ko lang ito. Yan. Parang pang-angkla lang siya. Then, we'll cool this down completely bago natin to i-release. Ayan, lumamig na yung ating cake. So, itong ating butter knife, i-run lang natin paikot para ma-release natin yung cake. Pati na rin dun sa gitna. Alam niyo ba itong ating ginamit na egg whites? Yan yung natira dun sa isang video na ginawa ko na mango float de leche. So, para hindi masayang, yan, ginawa nating angel mocha cake. Then, yung ilalim, ipupush nyo lang. Or, ilagay ko muna dito. Yan. Release. Yan. Okay. Then yung ilalim, ganun din, run lang natin ng butter knife. Ayan, na-transfer na natin dito sa ating cake stand. Pwede tayong mag-dust ng icing sugar sa ibabaw.
And there you have it, our Mocha Angel Cake. Tamang-tama ito pagka meron tayong hot chocolate, pwede nyo itong iserve with vanilla ice cream or cream on top. So sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.